Pupunta kami sa restaurant dyan sa taas. Silin. Kasi nga, may natanggap siyang bonus. So first time namin pupunta dyan sa taas. Nandito kami ngayon sa Deira. Feeling ko ano yun, Pinoy restaurant. So excited na si Celine nga mukha konting gutom na ito. Lapag ko naglutog ka. Medyo tugnaw-tugnaw na siya. So kalit-kalit ni siya nga vlog just to see kung saan na dito sa taas. Asa kang entrance ani? Celine mo nagdada ng entrance Celine? Ha? Dani manggod? Maragdada ni sa likod ang entrance. Guys. Oh, yung pagkain na Pinoy. Dito? Ah, okay. Salamat kuya. Ah, so sa likod gid siya nalagay. Sa kanami din sa Ararat ay Ararat restaurant din. Nice kayo ang place. Walay tao, wala camera siguro ng customer na ni karon. So, welcome to Ararat restaurant. Ano to? This way. Paris House Grill. So sa mga bago dyan, punta na kayo dito guys. Tala. Ha? Go laras. Sulit. Sarap ng mga pagkain nila. Dito lang dito sa malapit sa Deira. And welcome to from 11 to 10 PM sila dito. Nice yung team nila dito. Guys, pwede mag-video okay. Nice yung style nila pang old style mix culture sa ibang bansa. Diba? Available
Nice siya guys, kay pwede ka mag-video kay Dani. Timing lang is kanila ang customer. Pero pwede mo mag-invite Dani as friends to come here and celebrate. Kay nice siya nga place, unique siya. Though Pinoy inspired ang food, but the style is like. So sa katong nasa Dubai, pwede mo mag-visit Dani. Ako lang i-drop down comment ang address. Nice siya, and we will wait now for food sa movie order. Simple food lang, that nice place. Promise. Near Al Madina Supermarket. Near Fish Roundabout. Guys, magkaon na mi, so kita mo nila may mga pagkaon dahil barato ra doon ra dahil sa Deira near sa sa Al Madina market and near po sa fish roundabout. So nice and